And it's a Wednesday. Miyerkules po. So, I hope that you had a restful long weekend kung saan inalala natin ang mga mahal sa buhay na nauna na. Diba sabi nga lahat tayo may iisang pupuntahan. May iisang pupuntahan, hindi nga lang sabay-sabay. And there are two certain things in this world, taxes and death. Diba? And taxes and death, parang may pagka-finality. Diba? And sometimes they are related to each other. So since hindi naman po magagawa ng namayapa na ang mga pagbabayad ng buwis at pagpapakita kung saan at kumbaga kung may basihan yung pananaw ng isang tao tungkol sa kanyang pagbabayad sa buwis. Ang makakagawa lang po nun ay yung mga buhay. So in terms of these two certainties in this world, taxes and death, magkaugnayan man po sila, tayo pong mga buhay ang may responsibilidad na magsaayos nito. So, rather than looking at it as parang napaka-morbid, no, para pag-usapan. And yet, every year, meron tayong November 1 para alalahanin po ang mga dati nating mga nakakasama physically in this world. Pero ang paniniwala ko po bilang Kristiyano ay nagpapatuloy ang buhay nila, hindi nga lang po sa mundong ito, kung hindi sa kabilang buhay. And so nare-relieve po ang kalungkutan, the sense of loss, kumbaga pangungulila, although namimiss natin sila na kumbaga kung buhay sana si mama, meron sana akong mauunawaan niya kung ano yung mga sinasabi ko kasi napag-usapan namin ito nung nabubuhay siya. So, merong mga ganun po. Pero na, kumbaga po, pag inaalala naman natin na nandun na lang, kumbaga, they are in a better place kung saan, you know, no more pain, no more half paralysis, no more deteriorating disease na kung nung una po ay nakakapaglakad pa siya, may tungkod kahit na mahina yung isang bahagi ng katawan niya, tapos hanggang sa hindi na siya totally makalakad. So talagang yung disease ay parang na progressive, irreversible, po. Pero dun sa kinalalagyan nila ngayon, kumbaga, kung mabilis man po yung mga naging pangyayari, pagkakasakit, doon po ay may kalayaan sila na, kumbaga, yung hindi nila natikman na buhay dito, doon naman, di ba, if God is fair, and He is, and if God is just, and He is, merong, kumbaga, there's a way for Him to make up for the loss in this life. So enough of that. Yan po yung theme song. Yan po yung today, inaalala ko. Kasi, hi Beth! All Saints Day, Happy All Saints Day. Hindi man po siya napaka-morbid, it's really fact of life na yun. So, pag sinasabihan ako nare-remember ko, sinasabihan ako, yung pamuwisan, yung tax declaration, pwede bang tumawad tayo? Yun, yung mga gano'n na pwedeng sa deed of sale, di ba? Kumbaga, ngayon ko po nare-reap yung benefit kung nung una parang, ayokong pakinggan si mama kasi parang paulit-ulit ang tax declaration, pupunta sa assessor's office, pupunta sa registry of deeds, di ba? Kasi she was into real estate. And nung ako naman po, sa pananaw ko po, ang dalawang
matatawag natin na properties na may kaugnayan sa akin is real properties and intellectual properties. Pareho po siyang may titulo na ibinibigay ng ahensya ng pamahalaan kung saan dito kinikilala ang may-ari at ang karapatan ng pagmamay-ari. Di ba? Ang responsibilidad ng itinuturing na may-ari para po ibalik naman yung karampatan na buwis para sa pamahalaan. Diba? Taxes and death, they are two parang equalizing thing in this world. Ano man po yung katatayuan sa buhay, mayaman, mahirap, pareho po nagbabayad ng buwis. Each time bibili po tayo ng produkto, may kasama po siyang VAT. So, nandun ang buwis. And sabi nga po, nobody lives forever in this lifetime. So, yun, darating at darating yung point na hindi maiiwasan. But in the meantime, yung pong pagsasaayos, syempre hindi po yun magagawa. Especially ng mga tao na meron na pong dinaramdam, kumbaga affliction, hindi na sila pwedeng magtungo physically, they cannot render sound judgment. So, I am so thankful that I was mentored by my mother. At sabi, palagi ko naririnig pag sinasabihan si mama, you are taking so much chances. Why do you, parang you're living on the edge kasi may mga transactions siyang minsan na pinapasok na hindi fail-safe, hindi foolproof, kumbaga ay puros tiwala. So, hindi naman po masama na magtiwala. But, minsan, mas maganda na rin na black and white because ang memory ng tao ay as frail as our physical being. Diba? It can be as fleeting as our memory kasi habang nagkakaedad po, and minsan our own biases allow us to, to tweak our memories na hindi naman talaga yan yung pangyayari. Pero dahil yan yung nasa isip natin at wala tayong pinanghahawakan na black and white, parang, oh my gosh, ang hirap-hirap ng he said, she said na, hindi, sabi mo sa akin, binibigay mo na sa akin yan, kapalit nito, di ba? Hindi ko binibigay sa iyo yan, di ba? Sabi ko pa nga, share tayo. Pareho natin babayaran yung pamuwisan yan. So, ang hirap-hirap dumating yung time na kung saan kailangan nyo yung memory nyo, yung recollection, ay at the time, hindi na po ganun kalakas ang ating mental faculty to remember those things. At doon ko natutunan na the things that we lost, they were lost because of so much trust na, sige, wag na nating ilagay sa black and white sa papel. Total, may tiwala naman ako sa iyo. May tiwala ka rin naman sa akin. Parang gentleman's agreement na lang, di ba? So, or sometimes, ang mahal-mahal pang magpanotaryo. Huwag na nating panotaryo. Total, nagkakaintindihan na tayo. Pumirma ka na lang dyan. Perma na lang ako dito. Tapos na. I remember one time, nung we decided to end our marriage. We were so young. Ang ginawa po nung the man that I married, sabi namin, total, nagkakasundo naman tayo na maghiwalay. Magpermahan na lang tayo. Sige, kung humarap tayo sa barangay, sabihin natin sa barangay na wala na tayong pakialamanan. You go your way, I'll go mine. Tapos na yung marriage natin, di ba? Dahil nagkasundo na tayo. So, and that is so far from the truth. And mas maganda talaga na mas may gabay dahil iba-iba po tayo ng field of specialization. And right na po siguro yung matalas ang memorya at pag-iisip, kailangan pa rin ng gabay from tax lawyer, from yung mga tax agents, and in matters of, assign. Alam niyo po,
it's given in the industry that I'm part of. Assignee and assignor, especially with intellectual properties. Hindi po siya lupa kasi na pwedeng hawakan, pwedeng tirhan. Hindi siya pwedeng, sa'yo na lang to, ikaw na may-ari nito from now on. Hindi siya isang bagay na, halimbawa yung gitara ko, sa'yo na lang yung gitara ko. Kapalit niyan, pwede ba sa akin naman yung ano mo? Diba? Parang ganon. So, intellectual properties, papeles pa rin po, di ba? Papeles at tamang proseso. So, ako po ay nagkakaroon ngayon ng mga pag-aaral because of the financial issues that I have. Hindi ko po siya makita kung anong isang batas kung saan mas mga insidente na inilalahad ko ay pumapaloob. So, hinanap ko po talaga kung saang batas magsuswak ang mga insidente na nai-report ko para hindi po siya, parang ang dami-dami, parang komplikado. And then I chanced upon this primer at ipinaliwanag ko sa primer na ito kung kailan nagaganap ang ano, kung saan at kailan at sino ang sasabihan kung may mga pangyayaring ganito. So, nagkaroon po through this primer, as a lay person, marami po akong natutunan. And hindi lang sa ngayon, kung hindi, bumilang na din po ng buwan ang pagpangangalap ng dokumento para maging supporting papers of the repeated patterns kasi may kaugnayan po siya tungkol sa physical presence sa financial transactions at iba't iba pa. Please stay tuned please watch this video with me as I refresh it. Ginawa ko po ang video na to December 25th, 2021. So beginning of the year. Since matatapos ng taon, this is a good time as any para balikan ang mga pangyayaring yon. Magandang araw po. Ako po si CLARISSA Talaga at ngayon po ay ika-25th, ika-25 ng Enero. It's January 25, 2021. It's a Monday. And what I want to share with you at this point in time is the kind of preparation that has helped me, guided me to reach this far, to reach my here and now. So makakatulong po yung ilang prinsipyo na gumabay sa akin. Alam ko po na makakatulong din para sa inyo. Hindi man po pare-pareho ang circumstances natin. May uniqueness ang bawat isa. Kagaya po ng thumbprint natin na unique para sa isang tao. Ganyan din po ang sitwasyon, di ba? But what I'm saying right now, what I wanna share with you is yung prinsipyo. Like in studying the possibility, for example, ng batas na may kaugnayan sa pagpapractice ko ng profession ko as writer, as video producer, business owner, event organizer, ano-ano mga batas na pwedeng pang mga kumbaga may kinalaman, like data privacy, halimbawa, BB22, Thomas checks, when it comes to the finance. So, ang dami-dami po. In the same way, my attention was also caught by
the laws din naman na, kumbaga, nagpahirap, sabihin na natin na outrightly. Talagang, etong batas na to, ang sa tingin ko naman ay protection para sa akin. Dahil sa mga sitwasyon at insidente na aking inireport. So, mahirap po na magsalita, especially for someone like me, na meron akong pangalan sa industriya ng panulat, publishing, and then I will invoke, ignorance, di ba? Parang hindi ka panipaniwala. So, it's better then for me to understand the letters of this law. Hi, so it happened. I made this test broadcast pa lang tinitingnan ko. 25th of January. Diba? Ilang months na yung nakakalipas. And by looking at myself, by listening to myself, what I had been saying all along, parang nare-review ko, had I been right in my mind, in my thoughts about those things na sinabi ko back then in relation to kung anong nangyari right after the broadcast. Since this happened January 25th, dumaan ang February, it's the month of Cupid. Happy Valentine's Day. Dumaan ang March, April, May, June, July, August, September, October, and ngayon po na November, di ba? So, hindi ko na muna siya tapusin. Context lang siya. So, right now, nire-review ko yung notes, and from my research, meron po palang mga rights that might otherwise pass to a surviving spouse or an eligible heir or eligible heirs kung marami. So the pertinent question for me, hindi naman sa mukhang pera or what, pero even though hiwalay na po kami, physically, he has his own family, still merong technical and legal connection that binds us together. And I refer to the man whom I married na nakalagay po sa birth, nasa marriage certificate, na siyang nangingibabaw pa rin because pareho pa kaming buhay at marriage is still an institution and wala pa rin po tayong divorce dito sa Philippines. And since hindi naman po ako nag-convert into another religion where I can be a second wife dahil babae ako, hindi naman po ako yung pwedeng magkaroon ng many wives, di ko ba? So, that marriage certificate is still sacred and valid, notwithstanding the state of our affection. Kung meron naman po nilalaman, kung may tao na nilalaman sa aking puso at meron din para sa kanya, it doesn't matter. Ang sinasabi po sa marriage certificate is that we are still married to each other. So it matters to me kung ano yung hindi niya dapat itago sa akin dahil hindi naman po ako maghahabol and vice versa. Kasi nung nagsasign ako ng mga, wala kaming prenuptial agreement. Kasi wala pa po nun, everything that I got from my parents, I got after our marriage. So wala pong kailangang prenuptial agreement kasi wala pong ibinigay sa akin at that time. Ang parents ko, pinatira kami dun sa bahay, ipinagamit yung sasakyan, pero the act of parang yung mismong papeles na po, kung saan ako nire-recognize na may-ari, nangyari po siya right after the marriage ceremony. So, according to my research, heirs are entitled to receive their inheritance
inheritance. In legal terms, heirs are the next of kin and are the people who would normally benefit if the person died without leaving a will, intestate. Intestate na po. Kumbaga, the succession of intestate heirs is based on direct descendants such as children or grandchildren. So what are the rights of the estate beneficiaries? So intestate. So the most important rights of estate beneficiaries include the right to receive the assets that were left to them in a timely manner, the right to receive information about the estate. So without FOI po pala, nandiyan na siya. Without the freedom of information, nandiyan na siya. So, kung sino po pala yung nandun sa will at kung sino yung mga nakatadhana in the absence of will, kung sino po yung mga nakatadhana, magmamana, the right to information at the very least, kung bakit hindi ka na magmamana dahil yaan ay ibabayad natin sa utang, sa naiwang pagkakautang ng estate, or dahil yaan ay may responsibilidad ang namayapa at kailangan niyang i-award sa kung sino man yun. So, still the information matters even for a closure, di ba? Ay, huwag ka nang mag-expect kasi may nakatoka dyan kasi ito ang mga kadahilanan. So, parang, for me, that law is fair and just. Even the information itself, it has a sense of closure na maiibigay. The right for an executor or administrator to act in their best interests. So the role of executor or administrator is to act in the best interest. So hindi siya pwedeng, ay wala akong kinikilingan, ay wala akong, fair lang ako. But it cannot be because the executor must act in the best interest. So yun pala ang description niya, kung yun ang magiging role niya. Not to be fair, but to represent one interest. Which will interact with the executor or administrator of another party rin. Dahil pareho na magre-represent ng isang interest. Heirs who inherit property are typically children, descendants, or other close relatives of the descendant. Spouses, ito pala mahalaga. Spouses typically are not legally considered to be heirs as they are instead entitled to properties via marital or community property laws. So, ibang batas po ang pinanggagalingan ng karapatan ng isang asawa. So, hindi po siya sa manahan as heirs, but community and marital laws. Kaya po pala, hindi kami payagan na pwede po ba mag-witness na kayo na pinuputol na namin ang aming kasal. Kumbaga, ayaw na po namin na ma-recognize bilang husband and wife. May iba na po siya, may iba na rin po ako. So, ganun na lang po. No dies. Because meron pong ibang batas na nangingibabaw. So, the most important achievement that I can speak of, pag tinanong ako ngayon, okay, the most important achievement that I can speak with authority is the fact that I have managed to bring down the expenses and overhead costs at the time when the assets registered under my name cannot be converted into liquid asset like cash. So, di po ba, yung properties like real properties, of course, who wouldn't feel blessed and enriched by gaining ownership of such property, legal, real property and intellectual property. But before you can take it para ipambili sa store, kahit sa ang tindahan, you would have to convert them into liquid assets like cash, di po ba? Ngayon, meron na pwede na IOUs, meron na tayong digital money,
meron din whatever, di ba? Tapos contract obligation, pero dadaan pa rin po siya sa proseso. At i-determine pa rin ang market value, meron itatanong pa rin po, meron bang nagko-contest dyan, may humahadlang, may nag-aangkin, at itong umaangkin na to ay nagpakilala sa ating husgado at nagpakilala at ginamit ang nakalaan na proseso upang ipaglaban ang kanilang karapatan. So marami pong proseso. So then at this time, kumbaga, sa pagkakataon ko po, yours truly, Clarissa talaga at this time, meron pong precedents, pagbabasihan ng extrajudicial settlements kung saan na-establish ang pamamaraan na hindi na kailangan dumaan sa husgado at pamahalaan ng ating mga huwes at lagyan ng docket number sapagkat meron pong proseso na ako po naman pala ay pwedeng kausapin na pwedeng manaig ang kahinahunan, pwedeng manaig ang matalinong pakikipag-usap, ang pag-unawa sa kung anong pinag-uusapan, meron pong precedents. Kumbaga, extrajudicial processes na tinatanggap bilang unang step, unang baitang ng pagkakaroon ng agreement, amicable agreement, especially kung ito ay matters of internal family agreement, kung mga pampamilya, pampuso. And so, with these precedents, and meron din po precedents kung saan ako po ay nag-participate sa ginaganap sa husgado, may huwes, may fiskal, may tumatayong opposing counsel, meron din po. So, extrajudicial man po or dinaan sa husgado, naitawid ko po ang pagkakakilanlan kung saan ang inyong lingkod ay isang mamamayan na may kanyang civil rights na matatawag. At lahat ng bagay po na may kaugnayan sa akin ay muling isa sa ilalim sa validation sapagkat ilalahad ko po kung bakit kailangan ang validation. Meron pong pangyayari kung saan yung personal information ko ay mali, so hindi ko po siya mahaharap ng naaayon sa kung ano yung mga abilidad ko at kung ano yung kapasidad ko, especially po in settling debts, loans, at kung pakikipagrelasyon, pagpasok sa kontrata, kung hindi ko po kakatawanin kung ano po yung tunay kong pagkatao. So, ang tawag ko po dito, alternate reality. Di po ba, as a writer, talaga pong sa fiction writing, maraming nagaganap na hindi base sa katotohanan. At ako po'y binabayaran. Binabayaran ako upang mag-imagine. Binabayaran para, gumawa, magtahi-tahi ng mga hindi totoo na mga pangyayari. So, right now, I am the person being referred to in the more important legal documents that are already being executed, administered, and binding parties into compliance. The reason being the provisions of the laws here in the Philippines. Kasi po, may batas kami dito sa Pilipinas. So, these proceedings which are within the rule of law, what's within the framework, meaning hindi siya nangyayari sa higher plane of existence, in the realm of make-believe, in the realm of alternate, di ba? Parang alternate reality, virtual reality. So, intact pa rin po
supposed to be ang asset na inilagay ko sa financial statement ko na isinabmit namin sa BIR, due for correction in light of recently validated documents and proof of ownership. So, muli ko pong tatanungin, ako po ba yung karapat-dapat na personalidad na magbayad ng buwis, humarap at magbigay ng pagsang-ayon at maghanap ng perang ipangbabayad sa buwis, or hindi ako yun? Kumbaga, ano pong mga maaaring kadahilanan kung saan hindi ako ang dapat kilalanin na personalidad or principal ng aking duly authorized representative na mga siwa sa pamuwisan, saan man pong ahensya ng pamahalaan, dapat itong siya sa atin. So, kaya ko po nasasabi that November and December will be busy months dahil ngayon pa lang po pinapayagan ang face-to-face on a very limited situation. Siguro po meron pa rin mga advisories, mga 6 degrees, kumaga merong physical distance, merong ilang minutes lang ang dapat itagal. And so yung mga ganong bagay, meron pa rin pong, like kung mag-travel, meron pa rin required na quarantine. But the fact that it's being, the restraints are being loosened up, it is my own lookout to prepare myself for the responsibility of being Clarissa talaga, because there is no one who can better represent that name other than yours truly. At kung pinapayagan na po ang mga face-to-face, ultimately my number will come up that I will have to give a personal, to give my personal side to issues involving my finances. So inheritance rights determine who has the legal right to claim your property after you die. So in some cases, inheritance rights can override the arrangements you've made in your will. While you can legally leave your property to whomever you like, there are some limitations specifically involving surviving spouses. So, sa akin po, para mas maging matibay kung ano man po ang panghahawakan ng bawat isa na kung saan malalagay ang kanilang pangalan, madadawit, sabihin mo na sa magandang kadahilanan ng kanilang pangalan, upang mas mapagtibay ito, may tamang pamamaraan po. At dapat po kinukonsulta, ngayon pa lang, ang batas, hindi po pagkatapos, kung saan magkakaroon ng kadahilanan upang mabaliwala ang lahat ng ito. Example, halimbawa po, may oras pa. Okay, I have 1 hour today. So example, hindi mo man, halimbawa, hindi mo kilala yung isang tao or yung grupo ng tao. And yet, hindi mo na nga sila kilala, hindi mo pa sila kaibigan, hindi nga sila nag-greet sa'yo sa birthday mo, di ba? Hindi, pag may special occasion sa family nyo, hindi nga sila invited, hindi ka rin invited sa kanila. As in, physically, wala kayong kaugnayan sa isa't isa. And yet, meron palang ties that bind you together, na connected pala kayo sa isa't isa, di ba? Hindi mo lang nalaman. Like, once upon a time, in my case, once upon a time, when I was 19 years old, I had been married. So, hindi man kami ngayon privy to each other's activities, hindi man kami nagkakaalaman kung ano okasyon sa bahay nila, kung sino mang imbitado niya, kung sino na ngayon ang friends niya, kung anong state, kung anong pinagtatrabahuan niya ngayon. And yet, they're connected pa rin pala kami na there are certain
prohibitions in existence. For instance, hindi ako pwedeng magpakasal kasi kasal. Hindi rin siya pwedeng magpakasal sa iba kasi buhay pa ako and existence pa rin ang marriage na to. Hindi na nga niya ako mahal, di ba? As in, hate. As in, di ba, hate nga ako, halimbawa, ng wife niya. Hate nga ako, parang, oh my gosh, naiinis sa akin yung family nung, nung wife niya ngayon, nung ka-relationship niya ngayon. Pero wala naman tayo pare-parehong magagawa because of that piece of paper that binds us together. In the same way, meron palang tao na magkaroon man ako ng, halimbawa, ikabubuhay, magkaroon halimbawa ako ng kita na medyo malaki, entitled siya na humate sa anumang perang matatanggap ko. At merong provisions for that, di ba? Hindi ko man siya kilala, wala man kaming physical connection. Or sa oras na tumanggap ako ng pera, pinaghirapan ko man ito o hindi, pinanalunan ko man ito sa contest or hindi, kailangang hatian ko sila. Why? So, di ba, the freedom of information, I also have the right to ask for the information because it is part of my inheritance to receive such information. Malay ko, meron palang kasunduan ng pamilya namin na hindi ko alam. So up to what extent will I be constrained to honor that agreement? I should know at the very least, diba? So yun po ang halimbawa po, diba? Sige-sige kami ngayon sa gawa tayo ng project, sige, okay. Saan tayo kukuha ng pera? Ay, ganito ang gagawin natin. Maglo-loan tayo or maghahanap tayo ng investor. Sige, gawin natin yan. Meron po palang faction, a group of people na yan din yung nasa isip nila. At dumating yung time na ipagpatuloy namin, yung grupo namin, kung ano yung nasa isip namin, kung ano yung nasa drawing board, nagkaroon siya ng paa, ng kamay. So from the drawing board, nagkaroon siya ng substance and nag-take off. Sa kabilang lamesa, meron din palang nag-iisip ng ganyan. TNRO kami habang nagsasagawa na kami ng aming mga plano, sinsagawa na namin ng mga plano. Kasi meron palang pagkakataon na consultant, naghanap ako ng consultant in manners na hindi ko alam, sa mga areas na hindi ko alam. At na-misunderstood yung sinabi ko. Ang dating pala ng sinabi ko, isasali ka namin or magiging part ako ng venture nyo, magiging part ka ng venture namin, tulungan mo lang ako. So in the absence of papers na black and white, ang hirap, di ba? He said, she said, tapos contract obligation. So ang dami what I'm harvesting now is the experience and the loss. There's no better teacher than loss, di ba? When we lost out to an argument, when we lost to a court case just because hindi kami nag-observe ng proper procedure. Nako, the lesson from that is bound to stick with us, di ba? Tumanda man. Siguro yun yung mga last memories. Kung magkakaroon ng dementia, siguro yun yung, oh my God, I had been hurt. Yun. Joke lang po yun. So what I mean to say, it is good for someone to have those persons with whom you can discuss these things openly, without judgment na, ba't hindi mo alam ang tanga-tanga mo? Ba't hindi mo alam? Dapat alam mo na yan. At your age, hindi mo pa yan alam. Diba?
I'm so fortunate then, I counted my blessing, to have the kind of people who would listen without prejudice, without judgment. Kasi hindi ko alam, kaya tinatanong ko. Diba? So the list goes on kung sino yung merong personal knowledge and how do we qualify that personal knowledge? Kasi meron silang participation. So may transcript po kung ano yung mga kaganapan na nangyayari. At I am just so fortunate that it will happen on November rather than take chances about what had been said in the past, what had been understood, what had confused, what had brought misunderstanding and quarrel. At the risk of touching on raw nerves, it is better to put it on paper for validation. Diba? So, kung makakasagi man po ng kung makaka-offend yung kung i-bring up ko yung mga topics na ganito, ay nako, ihihingi ko na po talaga ng paumanhin. Pero kailangan po namin to rise above our own hurts and to talk things over as mature individuals para po magkaroon ng tamang expectation, kumbaga, and what you call that, for us to temper the expectations based on what the facts are. Hindi yung over, super na, ay naku, oh my gosh, ang worth ko pala ay ganito kasi I was able to put into market my novel or my film. Tapos wala naman, I have nothing to show for saan kinuha ang market value, saan kinuha ang amount, at ano ang mga factors why I would think that way. So now is the best time to put it on record as a matter of mutual agreements between parties. So we are not, kumbaga, kahit po i-open ko yung topic as, alam mo, dati nag-assume ako. Assumera talaga. Alam mo, dati nag-assume talaga ako. I assume na ito ang pagkakaintindi ko, pagkakaunawa ko sa pangyayari. So, it would be time for me to eat the humble pie and be ready to be corrected in my perception. Mali yung nasisip mo. Saan mo nakuha yan? Ay kasi ganito yung pangyayari dati, di ba? Naisip ko lang. Sumagi sa isip ko. Nag-assume ako. So hindi pala ganon. So now is the best time for that. And this is yours truly, Clarissa talaga. That's why mas may confidence po ako na ilahad to be emotionally honest, to be honest about the basis of my decisions back then, because I know that I have done my due diligence as well as a person na hindi perfect, as a person na nagkamali ng decisions and thinking process. Hindi pa rin yung mga pagkakamali na yon, hindi siya basis para mawalan po ko ng human rights. Yung mga pagkakamali na maling akala, mali ng decision making, mali ng manner of communication, hindi pa rin po siya sapat para mawala ang civil rights ko. And so with this source of confidence that I have, mas maliwanag at mas makapagbigay ako ng liwanag sa mga
hindi maintindihan noon ng mga pangyayari. Thank you for, if you had been stuck with me for 45 minutes, thank you guys. At maraming salamat. This is yours truly, Clarissa, and I look forward to sharing that cup of coffee with you. I allowed na ha. Bye!